Nandito tayo ngayon sa Yamaha 3S Shop, Iriga City upang tingnan kung magkano na lang ba itong Yamaha Mio Gear S125. At titingnan na din natin kung magkano na lang ba ang kanyang down payment at ang magiging monthly installment nito. At sa pagkakalam ko may mga pa-freebies daw dito, kaya titingnan natin yan. At pag-uusapan na rin natin kung sulit pa rin pang bumili ng Yamaha Mio Gear S125. Madami na ang tumatangkilik sa motor na to At isa lang ang ibig sabihin nito Maganda ang feedback sa mga nakabili sa kanya Kaya dumami ang bumibili Actually, napakaganda talagang pang service nito yung Mio Gear S125 nito Napaka-convenient Then fully automatic lang ito Kaya madaling gamitin Pagdating sa makina nito Ito ay 125cc Air-cooled 4-stroke single overhead cam 2-valve single cylinder Ang compression ratio ay 9.5 is to 1 Ang maximum power ay 9.4 PS at 8,000 RPM With a maximum torque of 9.6 Newton meter at 5,500 RPM. Then of course, ito ay fuel injected na din, then powered by Blue Core technology. Napakatipid din ito sa gasolina. Kumukonsumo lang ito ng 45 to 50 kilometer per liter. Kaya naman makakatipid ka talaga, lalo na kung gagamitin mo ang motor na ito pang hanap buhay, pang pasok sa trabaho, o sa madaling salita, pang araw-araw. Pagdating naman sa kanyang fuel capacity, meron itong 4.2 liters. Then ayan, meron siyang storage dito, kaya meron kang paglalagyan ng mga gamit mo, mga gloves, kapote, wallet, sapatos o kahit na ano. Pero ang helmet ay malabong magkasya dito. Pero dito sa gilid, meron kang pagsasabitan ng helmet kaya pwede mo na lang ang helmet mo dito. Napakaganda din ang disenyo ng kanyang upuan, elegante at bagay na bagay sa kanyang forma. Color brown nito, then maganda ang combination ng mga white stitches nito. Very premium talaga ang kanyang hitsura. At ang maganda pa sa motor na to, 750mm lang ang kanyang seat height. Mababa lang ito kaya hindi ka mahihirapang itukod-tukod ito. Then ayun, malapad ang kanyang upuan kaya relax na relax ka din sa mahaba ibang biyahe, ganun din ang angkas mo. Then maganda yung kanyang grab bar, very sturdy din itong kanyang grab bar, kaya safe na safe hawakan, then matte finish ito, kaya bumagay din sa kanyang forma. At ang ganda ng pagka brown nito, color matte brown, parang coffee yung kanyang kulay, no? Kaya kung titingnan mo siya, para itong classic scooter na pinaghalong modern design. Then ayan, meron siya dito minimalist lang na decals na Yamaha. Then very convenient, lalo na kung marami kang daladala dahil malapad ang kanyang footboard, then relax na relax din ang paa mo dahil malaki ang kanyang legroom. Tapos magagalaw-galaw mo pa ang paa mo dahil pwede mong mausog ang paa mo dito sa likod. Tapos meron siyang anti-slip kaya hindi dudulas-dulas ang paa At made in rugged materials ang ginamit dito. Kaya ayan, mapapansin natin meron siya dito nakalagay na slide protection. Ibig sabihin, matigas sa materials ang ginamit dito. Hindi ito basta-basta mabibiyak o mababasag. Then, komportable din ang iyong angkas dahil meron siyang tungtungan dito bukod pa sa passenger foot peg. Then, very unique yung design ng kanyang headlight. Pa-oblong ito. At ang maganda sa kanya, naka-LED na rin yan. Kaya maliwanag ang yang headlight. Then yung kanyang mga turn signal lights naman ay nandito sa baba. Tapos meron na rin itong built-in hazard lights. Nandito sa harapan may pagkisporty din yung kanyang design. Mapapansin natin patulis yung kanyang fairings dito. And combination siya ng color matte brown and matte black. And dito sa pinakagitna color matte black ito. Tapos meron pa siya ditong emblem na gear. Dito naman sa kanyang head cowling. Ayan color matte brown din ito. Tapos meron siya mga edges. And dito sa gilid meron siya ditong emblem na blue core. Then pag tinignan mo siya dito sa gilid. Ayan nakatutone ito. Ayan ba? Diba? color matte brown and matte black dito sa baba. Tapos meron siya ditong decals na Mio Gear S. Then bagay na bagay yung pagkakadesign nitong kanyang emblem na Yamaha. Ayun, 'di ba? Gumit na siya sa color matte brown and matte black. Pagdating naman dito sa kanyang dashboard, ayan oh, naka-analog display ito. At bagay na bagay yung kanyang forma, 'di ba? Kahit naka-analog display lang ito, talagang bumagay sa kanyang disenyo. Mas lalo nga itong naging rugged yung kanyang style eh, dahil naka-analog display lang siya. Sa kanyang mga switches naman, dito ang kanyang high beam and low beam switch, signal light switch at ang kanyang busina. Then dito sa kabila, meron siya ditong stop and start system switch, hazard light switch at ang kanyang electric push start. Mas makakatipid ka sa gasolina dahil dito sa stop and start system switch. Dahil every time natitigil ka, lalo na sa mga traffic light, automatic na mamamatay din ang engine mo after 3 to 4 seconds. At kung kailangan mo naman ang umandar, pihitin mo lang ang silinyador, aandar ka na ulit. At ang maganda dito sa Miu Gear 125, kahit na magloko yung electric push start mo, meron itong kick start. Kaya hindi ka magtutulak. Mapapaandar mo pa rin siya. Then very convenient sabihin dahil meron siyang bulsa dito sa harapan, malalim din ang kanyang bulsa kaya safe na safe pang ilalagay mo dyan lalo na kung ilalagay mo dyan ang cellphone mo. At speaking of cellphone, meron na rin itong built-in charging port so pwede ka na mag-charge ng cellphone mo dito. Pagdating naman dito sa kanyang mga gulong, ang sukat ng kanyang gulong dito sa harapan ay 80 by 80 by 14 sa likod naman ay 100 by 70 by 14 na nakatubeless na ang kanyang mga gulong. Ang brand ng gulong nito ay IRC. Sa suspension naman, nakatelescopic fork ito sa harapan, sa likod naman ay nakasing single shock. At pagdating sa kanyang preno, ay naka single disc brake with single piston caliper dito sa harapan. Sa likuran naman ay naka drum brake. Then mataas ang kanyang ground clearance, 135mm. Kaya hindi ito basta-basta sasayad sa mga matataas na hams. Ang wheelbase naman ito ay 1260mm lang. Kaya kahit talaga matataas na hams, hindi ito sasayad. Then pagdating naman dito sa kanyang taillight, ay naka LED na rin yan. Then very premium din yung design ng kanyang taillight. No? Paumbok ito. Compact yung kanyang design. Then yung kanyang mga turn signal light Waltz nandito na rin sa loob bali pinagsama na siya yan maganda yung kanyang muffler no? bagay na bagay din yung design ng kanyang muffler sa forma nito naka full cover ito ng heat guard kaya safe na safe ang dito kahit madikit ka dyan hindi ka mapapaso at di ba? Diba? napakaganda talaga nitong Miu Gear S125 nito talagang dinisenyo pang araw araw pwede mo rin itong gamitin pang hanap buhay kahit pang long ride talagang hindi ito aayaw at syempre pagdating sa forma talagang maipagmamalaki mo talaga dahil napakaganda ng kanyang forma eh. modern and classic design pinagsama na dito. Tapos meron pa siya mga convenient features. Then pagdating naman sa kanyang presyo, ang kanyang cash price dito sa Yamaha 3S Shop Iriga City ay 84,400 pesos. And pwede mo rin siyang i-avail ng installment. Ang minimum down payment nila dito ay 6,000 pesos lang at ang magiging monthly installment mo sa 36 months or 3 years ay 3,981 pesos. Then ang maganda dito meron silang promotion. Meron itong free helmet. Ito yung kanyang free helmet. Maganda rin yung design ng kanyang free helmet, diba? Color white. Full face helmet na ito. Actually, modular pa nga siya. Kaya pwede mo siyang gawing half face. Ay, okay na okay din to pang araw-araw. Lalo na kung wala ka pang pangbili ng helmet kasi naubos na pang down payment. Ayan, okay na okay tong helmet na freebies nila kasi full face na siya. Ayan, ako nandito lang sa Iriga City at naghahanap ka ng Yamaha Miu Gear. Ayan, visit na lang kayo dito sa Yamaha Trig s Shop. At yung kanilang free helmet ay hanggang May 31 lang, 2024. Kaya pumunta na kayo dito para ma-avail nyo rin yung kanilang motion At ang masasabi ko dito sa si Yamaha Mio Gear S125, sulit na sulit talaga ang pera mo dito. Dahil unang-una, maganda ang kanyang forma. Meron na siyang charging port, kaya pwede ka na mag-charge dyan. Meron pa siyang bulsa sa harapan. Meron siyang dalawang hook, kaya meron kang pagsasabitan ng mga gamit mo. Naka-flat footboard, kaya meron kang paglalagyan ng mga daladala mo. Tapos malawak ang kanyang footboard, kaya relax na relax ang paa mo. Ganun din yung angkas mo dahil meron siyang tungtungan bukod pa doon sa footrest. Tapos naka-tubeless na yung kanyang mga gulong. Naka-LED na yung kanyang mga headlight light, then meron na rin itong built-in hazard lights. At ang maganda sa mga Mio, mura yung kanyang mga pyesa. Kaya kung kakailanganin mo yung mga pyesa nito, hindi ka problema dahil maraming available sa Yamaha at sobrang affordable lang yung presyo ng mga pyesa nito. Then pagdating sa kanyang forma, talagang maipagmamalaki mo talaga dahil napakaganda na kanyang forma eh. Kung gusto mo siyang set upan, mas gaganda pa ito palalo. Hey okay guys, ano mga sabi nyo dito sa Yamaha Mio Gear S125 na ito? E-comment nyo na lang sa baba at yung nagustuhan mo naman ng video John to, just hit like kung bago ka lang sa aking youtube channel huwag kalimutan mag subscribe click mo na rin ang notification bell para sa mga susunod kong video ay updated ka palagi yun na guys hanggang sa muli ako si Rosigo TV ride safe always and God bless